Hello, what's up, Explorer? It's me again, Aris Alejo Villanueva, your vlogger for today. At ngayon, ang ating topic ay magre-review tayo ng iRig na ating binili sa Shopee, guys. And humingi lang ako sa inyo ng pasensya dahil medyo na-late tayo sa ating pag-upload at na-late din tayo sa ating pag-review ng ating iRig. Kasi nga, sa sobrang dami natin ginawa, dumaan pa yung mga bagyo-bagyo. Yan. And thanks pa rin, at least safe pa rin tayo, guys. Okay? Marami kasi nagtatanong sa akin na paano daw mag-set up. So ngayon, guys, may sabihin ako sa inyo na tips lang kasi yung iba na ilan na narinig ko na once na ginamit nila yung iRig is may feedback daw, merong noise, merong delay. Ayan. So actually, baka mali lang yung jack na sinasalpak nyo sa iRig, guys. Kaya pasin mo kung mabibili mo sa Shopee, guys, na meron siyang manual na kasama. So baka hindi mo lang nababasa yung manual kasi nandun yung instructions. Okay? So kaya may manual siya. So ibig sabihin, yun yung guide para maging okay ang ating paggamit ng iRig, guys. Nagamit ko na to sa pag-record ng mga kanta namin. And ngayon, ipapakita ko din sa inyo yung sample ng without iRig and may iRig na effect. Ayan, guys. So ngayon, sa video ito, hindi tayo magigitara, okay? Kasi nga nasira ng bagyong Kinta ang ating gitara. O na lang kayo ng sample kung paano siya i-set up, okay? So, natin patagalin, ito na siya. Imagine nyo na lang na ito yung ating cable. Ayan, cable na saksakan sa gitara, okay? Pero ito ay isa stereo jack na ginamit natin through V8 and drum pad ng Medley. Yan. So, Medley na Alesis, guys. Ayan. So, ito yung saksakan niya. Ayan. Then, we have a TRRRS na jack. So, ito yung sinasalpak sa cellphone, guys. And we have a female TRRS. Ayan. So, ito siya. So, meron dito nakalagay na logo. Ayan. So, symbol na ito ay output. So, sabihin, dito lumalabas yung ating tunog. Ayan. Ngayon, ito naman, ito yung ilalagay mo sa cellphone para magkaroon siya ng different effect, okay, sa guitar. And this is input, guys. Ayan, input na dito mo naman isaksak yung gitara natin, okay? Mapa-electric man or mapa-acoustic, guys. Pwede basta't may pick up yung ating acoustic. So sa mic, hindi ko pa natatry kung pwede ba na pencil mic. Pero ang natry ko lang is electric guitar. So no need na amplifier. So kung mag-amplifier ka, so dito mo siya ilalagay. Yan, guys. Okay? So sample natin. So para mabilis na tayo, guys. Imagine mo na lang din na ang isasalpa ko ditong cellphone is touchscreen. Yan. So ang ginagamit ko pag Android kasi is Stonebridge. So hindi ko pa natatry yung mga ibang apps sa Play Store. Ang natry ko pa lang is Stonebridge. Yan. Ngayon, imagine mo na lang na this is a smartphone. Yan. Ayan. So sa iRig na ito, before we start, so wag mo muna ilalagay ang jack cable ng guitar. So wag muna, guys. Ngayon, ang unahin mo muna i-set up kasi yung iba kasi baka bumili ako ng iRig pero hindi gumagana yung iRig. What happened? Bakit ni tumutunog? Bakit nag-feedback? Bakit nagkakaroon ng noise? Baka kasi mali yung ating setup. Okay? Ngayon, ituro ko sa iyo step by step. Okay? Una, itong iRig natin, then cellphone. Imagine mo na lang na itong cellphone na ito ay smartphone. Pero kasi ang ginagamit kong cellphone for iRig is yung camera na ginagamit natin ngayon. Okay? Then imagine mo na lang na this is a Android cellphone. Naks, Android talaga. Ganto, unahin mo muna na isalpak itong iRig sa cellphone. Yan. So yan siya, guys. Ayan, nakasaksak na. Then yung output naman, through headphone or anything na may labas niya yung sounds. So marami nagkakamali na kung bakit nagkaka-delay, nagkakaroon ng noise, feedback yung kanilang audio. Kasi nga, ang ginagamit ng karamihan ay earphone. Yan. So this is an earphone na MI. Okay? So ipapapaliwanag ko sa inyo, guys, na ang sinabi sa manual is TRRS. So isabihin, dalawa lang yung ring niya. So, pag earphone na ginamit natin sa cellphone is tatlong ring. Ayan, kung makikita mo sa camera, ayan siya, tatlong ring. Kaya pag nilagay mo dito, tutunog naman siya talaga.
tutunog siya. Ang problema, nagkakaroon siya ng feedback, nagkakaroon siya ng noise like yun. So yun ang problema. Kasi nga nagkakaroon siya ng ground kasi nga hindi nga compatible sa sinaksak mo. Ngayon, ang ginagamit natin talaga is ito. Ayun siya guys. Yan, dalawang bilog na, dalawang itim is a TRRS 3.5mm jack phone. Yan. Basta ganito yung saksakan niya na 3.5, okay siya. Pero pag itong nilagay mo na TRRS na 3.5mm jack earphone, gagana siya, pero ang problema is nagkakaroon siya ng noise and feedback. Then marami nagkakamali din sa gumagamit ako ng V8 sound card. Yes, gumagamit din ako ng V8 sound card. And kung mapasin mo sa V8 sound card is tatlong ating male TRRS. Ayan. So natry ko na rin to before. Nilagay ko dito sa V8. Tapos nilagay ko itong red na ito sa backtrack sa sound card. Ang nangyayari, gumagana siya, pero ang problema is nagkakaroon din siya ng noise or feedback. Yan. Kaya ang ginagamit ko is bumili ako ng extension cable na which is ang kanyang male ay TRRS. Yan. Kung makikita mo sa screen na yan, yan yung binili ko. Nabibili din yan sa Shopee. Tapos itinoconnect ko na lang siya dito sa V8 sound card, yung female niya. Then okay siya. V8 sound card. Then once na na-connect mo siya, example, i-connect natin sa V8 sound card, pero imagine nyo na lang na dalawa ito kasi nga gamit ko yung sa mic yung cable. So yan. Since tapos na ating setup, ayan, so wala pa yung ating guitar jack, no? So wait muna. So panghuli yun guys, okay? Panghuli yun. Then ngayon, ang ginagamit natin ay Stonebridge. So, example natin is the Stonebridge na lang to. Ayan, ipa-press na lang natin sa screen yung Stonebridge app. Yan. So, once na-open mo yung Stonebridge, guys, take note, ang Stonebridge niya ay required ng data or internet connection. Yan. So once na nakapili ka ng mga effects sa Stonebridge, and yes, mas maganda rin siya sa Apple, sa iOS, yung natawag na Amplitude application sa iOS, Apple. Yan. Ngayon, since na okay na yung setup mo, meron ka ng Stonebridge, na-open mo ng Stonebridge mo, na-setup at naka-ano ka na, and panghuli mo siyang ilalagay yung jack ng guitar. Yan. Since na-setup mo na siya, kaya ito na yan. Alam ko natatawa kayo sa aking mga pinagagawa kasi nga keypad phone yung ating ginamit na sample. Pero okay lang, at least makita mo yung kung paano siya gawin. Step by step. And then after nun is pili ka na ng effect mo. Okay? So require siya ng internet. Pero bibigyan ka ng tips guys ha. Once na nakapili ka ng effects, pusuan mo yung effect na yun. Tapos i-close mo yung application, patayin mo internet, i-open mo, nandun pa rin yun guys. Yun yung technique para at least hindi maubos yung internet mo at the same time, save pa sa battery. Okay? May test ka na naman ngayong araw na ito. Ayan. Since na okay ng ating iRig, guys, ayan. So, ipapakita ko naman sa inyo yung sample ng iRig effect. Okay? If you have more question, more about this video, guys, you can comment down below and also message me para at least sa mga technical difficulties ng audio. Okay?